Good day mga Scabberdips, Scabberdip. This video is for... good morning. Good day to you mga Scabberdips, Scabberdip na doon. Before I proceed, please hit the like, subscribe, and share. Para nagkasi tayo subscribers ba? Okay, this video, our topic is about some documents going abroad if you are direct hire. Wala ka niyang agency ba, direct hire. For me, ako, direct hire ko going to Vietnam. Okay? Then, ang kailangan i-process dito, ang POR, Medical Certificate, NBI, o Certificate of Employment. Dapat ka ng upat, naka- authenticate na from embassy, from Vietnam embassy. Okay? So, first, if na nakay ang atong unang first, let's start with our TOR, Transcript of Records and Diploma. Our Transcript of Records, before ni mo, first thing you do, you will go to your college. You will go to your register sa university ninyo. For example, ako kay CIT man ko, akong i-photocopy akong transcript of records. Also, my diploma. Then, akong nag-ask of information sa registrar. Then, mga process, i-check nila kung na po ko'y pending na pending na tuition. So, if na kay pending, so, di ka may siwan. Di ka matabangan nila. So, pag-check nila nga, wala ko pending, zero balance ko. So, hindi akong entertain para magpakaw. Magpakaw. Ang meaning sa kaw na ni manager. This is the face of the cab. Certificate, authentication, and verification. Ano yung meaning sa cab, CAB. Dapat yun ang process sa ng cab ang iyong university school. Dili pwede mo walk-in. As far as I know, dili pwede mo walk-in. So, sa among side, sa akong side sa eskulahan, process na siya 18 days before siya nakuha. 18 days nakuha ni siya. It depends on school. Sa other school, like sa bilang convention, one month kapin, wapag-apag na process nilang sa AB. So, sa ako ang side, dalira kayo. So, once na nakay sa AB, you go directly to DFA. Make sure nga naka-appointment ka. Appointment ka o apostel. Once na naka dito sa DFA, mong siya itsura sa apostel. Yeah guys, mga itsura sa apostel. Formerly known as Red Ribbon. Ato ka sa DFA, sa counter, lang verify kung okay na ba. Then, if nagdali ka, ang bayad sa RAS is only 200 per apostel. Per apostel, 200. Only 2 working days. Then, if normal ra, fair lang ka, 5 working days. 100 na pwede mong bayaran. Mga na siya. Answer. Then, if makuha na ni mo Red Ribbon, then you will go directly to embassy, Vietnam embassy. So guys, kay medyo taas naman itong recorded video, next time ato itakel kung unsay process dito sa Vietnam embassy. Okay, see you guys. So see you on my next video. Okay, met na yung basa yung process. Okay, Carlos Camberley, goodbye.